Hi sis. First honor. Nakakainis. Thank you sa batang sa BG. Salamat. I'm here. Thank you, my loves. Nakakainis. Yung buhok ko naman pala. Hindi niya talaga ako mag-LS doon. Nakakairita. Sorry naman, late na yun eh. Thank you, James. Sorry sa pag-iwan. Hindi na maulit. Hello, Sisi Casey from Dim's Pieces. Uy, ano kayong nangyari? Hi Langga, fresh na fresh. Thank you, Nims Carbonara. The monetized channel. Thank you. Palagi kaya ako balik-balikan kasi minsan. Sabi, Sisi Nims Pieces from Babaki sila in the Philippines. Thank you naman sa mga monetized channel dyan. Thank you, guys. Bakit ba kasi ako nag-LS dito? Dan tamsang, ba't di? Ha? Ba't ka dito nag-LS? Ayaw man niya. Palagi siya ganun doon. Ganun siya. Ayaw niya mag-push through. Hello po sa lahat from Nems Carbonara, the monetized channel. Kasi naman sa matulog na ako, basa pa yung buhok ko. Kagaro TV, hello. Hi, thank you for pagbalik. Thank you for coming back. Alam nga, hindi na ako minsan nagparamdam. Tulad dito ngayon, hindi na naman ako makalayas. Thank you, Dim. Sorry. Hermana, thank you. Shout out sa lahat from Dim's Pieces. Yan yung Tisa Vlogs. Thank you, Present ng thumbs up. Thank you, Kuya. Yan. Ikaw malapit na din, si Daan lang sa ganda, si Lolo mo. hindi nga pasado kay AdSense yung ganda ko eh. Char. Thank you sa inyo nandyan. Ginulit talaga ang monetized channel. Kaluka siya. Para alam nila. Guys, si Nems Carbonera at saka si Bob and Casey Life in the Philippines, mga monetized channel sila. So, respect the harang. Yan yung teaser vlogs langga. From Nems Carbonera. Thank you sa patamsak. May shoutout na Team McDonald from yan yung teaser vlogs. Thank you guys. Mag-LS man sana ako dun sa kabila na channel ko. Kaya lang sinipa. Shoutout to all from Familia Phyllis Vlogs. Guys, kung sino pa hindi friends ni Familia Phyllis Vlogs, unahan nyo na siya kasi nasipa din siya ni Lolo. Hindi siya pwedeng manguna. Kakisabol man sa lips. Jar. Nems, hello mo. Chup. Sino nasipa, idol? Yung isang channel ko, bigla niyang kinat yung ko, bahala siya. Tapos si Pamela Phyllis naman, hindi siya pwedeng manguna. Chris and Tracy, the monetized channel, thank you. Naunsa ang bigas. Ewan ko, Trace, bigla siyang, wala man lang, hindi pa nga ako nakapag-start. Violating agad. Ewan ko sa kanya. Bahala nga siya. Bahala siya. Yan, Tisoy. Mega shout out Lodi Tracy Dawn. Si Dolly. Ewan ba? Talagang ginuso. Aray ko po. Thank you naman din, Carbonara, the monetized channel sa pagbisita. It's my, pleasure and honor. Charot.
Thank you. Ang laki ng mukha ko. Chris and Tracy Bax, hello again. Mwah. From Nems Carbonera. Thank you sa inyo nandyan. My loves, where are you now? Hungry Explorer present. Thank you, Hungry Explorer, sa pagpa-present. Dan tamsak, salamat sa patamsak. Kailan kaya ma-spell ng tama ni Carbonera pangalan namin? Just here. Thank you, my loves. Busy ka? God bless you too, Hungry Explorer. God bless you too, madam. Hi, Chris and Tracy. Hi, Bob and Casey Club in the Philippines. Hi, Chris and Tracy from Hungry Master. Ay, Hungry Master? Hungry Explorer. Sorry, na ano ako. Nasanay. Cry, ano siya? Chris and Tracy. Thank you naman guys sa papunta niyo, hindi papunta. Hey, ready na sana ako. Sana hindi mag-overheat yung ano dun sa kabila trays. Nandiyan ka ba? Tinanggalan ko na ng ano, cover. Yung isa ng, yung kabilang, yung, ano to? Yung isang phone ko na yung ginamit ko. Sinipa naman niya. Eh, di wow. Nag-subscribe na Chris and Tracy this time. Nagsalamin na ako baksa. Sorry na, walang copy-paste na kasi mano-mano ba? Ako din. Bob and Casey, hello, from Nems Carbonera. 3 pala yung monetized channel dyan. Ay, 4. Si Nems, si Hungry Explorer, si Chris and Tracy, at si Bob and Casey Love in the Philippines. Hungry Explorer, hello po, from Nems Carbonera. Thank you naman, guys. Hermana, busy lang. Tapusin ko lang to. Okay lang, Hermana. Thank you. Maghintay lang tayo na matuyo yung buhok natin. Kulang pala. Pag matuyo na yung buhok ko, mag-ano tayo. Yun lang pala yung ano. NLS. Thank you, guys. Ang laki na ng mukha ko dito. Ang paligid. Char. Alam ko ito pala sa salamin ko, busy. Hi, Nems Carbonera, Familia Phyllis Vlogs from Hungry Explorer. Thank you. Kayo lang naman dyan. Okay lang. Sino yan? Ay, sino yan? Bakit? Ano meron sa kanya? I-search ko nga siya.
Sige. Buntahin ko siya. Present. Thank you, lovely soul lang. Sisi, kumusta? Thank you sa mga pabidyo niyo dyan, ha? Asan kaya sa Tijema? Wala akong kachika. Salamat sa patamsak. Wala. Lagi, medyo pa more. Dapat ganito din sa kabila ko ng channel, no? Kahit mag-video lang kayo. Pero wala eh. Nga.
sis. Good night. Sweet dreams. Sweet dreams and a beautiful nightmare. Ano daw? Alam ko. Nag-dinner na kandi? Nag-dinner ba ko? Wala. Ikaw na kung anong Trace. Mango float. Mango float. Kay kabalo ba ka ni Trace? Naniod to bitaw ko. Alas 4 naman ako ito. Or alas 3 ka pin. Lami niya akong sudan. Bulad ni rito. Gisaw-saw na ko sa suka nga na sili. Lami ko ayo. Galawin na po ko bang buang. Then after ko nikaon og bulad, og luto. Nikaon ko isa ka buk lemon ba? Nam-nam kayo. Nam-nam. Nothing new. Naa sa kusina. Unsay sudanin mo? Ate Gemma, okay ra ti Gem. Uy, okay ra kay dili ka mo kuan kay kawala ko busy ka. Ako ga social sa mango float game. Dili ba? Nag-serve ko nila, mango float. Hindi ko nga alam po ako, Super duper busy. Okay na, Ate Gemma. Take your time. It's okay. It's fun. It's fun. It's fine. Hala, panghatag sa emotion and sis. Napa ko nila sis. Gusto ka? Hindi man ito pwede pa magkita. Sige, pag magkita, tatagatag bulad. Lami ang bulan ba? Kaya dili bitaw siya gahi ng pagkabulan. Nang pinika siya, masyang labtingaw. Lovely Cell, miss you from Gemma Hansness. Chris and Tracy Yahoo from Gemma Hansness. Casey Kisses from Gemma Hansness. Diin man ka ana sa Pilipinas. Katubang naman sa akong vlog. Katong nidala sa akong amiga pa doon dere. Uli siya. Miss you too, Gemma, from Lovely Soul Vlogs. Hoy, maabot na akong mga alaga ugma mo. Lovely Soul, wala na ka nag-LS from Gemma Hansness. Thank you naman sa inyo na dyan. Kahit busy kayo. You still manage to video Charing. Na-aparmi ako mga amo, di ko ka siya ka. Uy, mangyan sa London, thank you Besh. Sa patamsak, at sa padaan, at sa patambay, at sa lahat. Ganina di ikaw busy karon kami na sa busy. Okay lang Ate Gemma. Naiintindihan ko. Pag nagpatuyo lang ako ng buhok Ate Gemma. Pag matuyo to, matulog na tayo. Matulog na ako pala. Thank you. Doon man ako nag-LS sa kabila sana. Hindi man siya inano. Bala nga siya. Lovely Cell, na imo among pag-ausa. Kumusta kayo? Hala?
Pencil captures, hi cute, hello. Hala, sinsan ni. Pencil captures, hello, hi. How are you, friend? Ha ha ha, from Lovely Self. Hello, pencil captures. Sino to siya? Are you Filipino? Uy, ang galing ni... Ay, dili siya Filipino. He's not a Filipino. How about you, friend? Ano daw? Kay Siho. Kay Siho. Ano? Hello, pencil capture. Welcome to my LS. Welcome to my LS. Welcome to my live stream. Ay, ano siya? Indian? Where are you from? Joker, thank you sa pagpunta. Oh, ay, hindi siya, hindi man siya Indian. Pencil captures, hey, hindi ka pa sa istorya. Hi, Gemma, from Pencil Capture. Raven, thank you sa pa-BG. Kung mag-BG ka man, hindi ka makipag-usap. BG agad. Thank you. Thank you. Huh? We from sit friend. Oh my god. We from you. Where you from? Ala ka diya. Unsa yang ingon? Ate Gemma. Charot. Busy mas Ate Gemma. Unsa ni pag... Oh, papatuyo ka naman mo. Ganun na nga. Raven Channel actually. Hala, ang galing niya mag-drawing. Bakit di yung isa mo? Ginamit ko nga siya, besh. Mga ilang minutes lang yung nag-ano ako. Okay na yun. Sorry na, Joker. Mayan sa London. Nag-ano ako doon. Nag-LS ako kanina. Kinat siya. Sinipa siya ni Lolo. Violating daw. Wala naman ako. Hindi pa nga ako nag-start gaano. Si Hermana pa nga lang at saka si Casey yung kausap ko doon. Violating agad. Tinanggal niya. Tapos, inulit ko. Hindi na siya ulit. Pala ganun-ganun lang siya. Hindi, dito na lang ako lang Hala, ang galing niya mag-drawing. Tingnan niyo. Ay, hindi pa rin makita. Ang galing. Ay, wala na. May regla silang. Kaya nga, si Dory din. Nasayang din yung kay Dory. Sinipa din niya. Parang Hoy, Joker, nandyan ka pa? Hello dong Raven from Gemma Hansness. Ha. Ano yan? Thank you for, you're welcome, pencil captures. Babad Casey kisses. Hi, Dims. Gemma Hansness, hello te. Gemma Hansness, Casey waving. Yun na nga. Mangyan, regla talaga from Love to Solve Vlogs. Kaya nga, kasi wala namang ginagawa. Palay siya sipa. Lumayas na yung isa. Ay, nakakainis.
Tawang-tawa si Mangyan. Besh, anong duty mo kayo, Besh? Walang tao sa office ni Lolo. Puro lang AI, kaya patakalag pa muna. Siguro nga. Nagtaka ako, bakit bigla siyang cut? Tapos ano? Wala. Hanaw siya. Si ano din kanina, si Dory din, nasipa din siya. Akala ko nasipa na naman ako. Ano yung napindot ko? Kaloka ka din. Duty ako kagabi. Puro ganong kaso. Sobrang linis na ng kamay ko. Hala, ingat ka. Extra ingat. Wala gani tao kay tungod sa magsuki ra daw. Ganon, mga suki ra daw siguro. Bale no. Pag feeling niya first time talaga LSA. First time. Hindi to gaano nag-LSA. Yan yung gibatiran. Ingat kayo mga yan, lalo na may mga bata kayo dyan from Lovely Soul Vlogs. Kaya nga, Besh, uuwi dito yung bukas yung darating yung dalawa kong galing dyan. Natakot ako. Hi, Lovely Self from Pencil Captures. O nga, bakit ako na-loading? Nag-reconnecting ako, Besh. Amay ba? Kaloka. Wala na, napalo na. Let's see. Hermano Ravenchal XP, musta na ikaw? Feeling better? Bakit? You're not feeling okay? Joker? Wala ganyan lang. Pero hindi na nga natin pag-usapan. Baka mapalo ako. Ate Karen, hindi pa ganun masyado. Bakit? Anyari sa'yo? Uy, Joker. 30, 40, 30. 31 minutes to go. Ay, 31 ba? 21 eh. 21 minutes to go. Hi, London friend. London friend. Hoy, yung dighay ko, amoy amoy tuyo na yung kinain ko ng lunch. Hello. Pinat, nagulat si Lolo sa gawas na idala uway. Masayip lang daw kaya bahagdan. Mugani, di na lang ako magpatalang gamit. Hello, pencil case. Salbahis magkabesh. Ay, mangyan sa London play ko yung nyo, tapos hashtag tuwa na. Tuwa na eh. Thank you, Hermana Mayora.
Pamangyan sa London. Peace. Right. Tulog na po sis, mapiyong na ako mata. Sige sis, good night. Sleep well. Good night, sweet dreams mo. Thank you. Ay sis, ano, lovely son. Napa ka? Huwag kang magpunta sa huwag kang magpunta sa festival walk. Huwag kang pumunta sa festival walk. Wala na sila. Hala, tinoon, nawala na mo. Sige sis. Basta lang, amping. Nag-uusap kami, chill ka lang. Wala namang kasakita dyan. Nagkuwas ko mo. Kahimos, oy. Ano sa himos? Ano sa himos, Joker? Dili lagi mo gawas dana, pero dito sa Google Chrome kay mo gawas, Wala mo gawas. Sa Google Chrome, kaya mo gawas na Joker na card. Thank you sa 12 thumbs up, sa 7 katao na nandyan. Salamat kaayo. Sa mga naka-BG, Ate Jamons, Nels, Chris and Tracy, Babaki sila sa Philippines, Hermana, Family Fitness Vlogs. Thank you so much. Raven Channel XB, thank you. Reyna R, thank you. Salamat sa pagbisita. Kumusta? Nakita ko shared mo, Raven, ang patuyo. Thank you naman sa pa-share. Raven Channel XB Joker, thank you sa pa-share. Reyna R, salamat sa pagbisita. Welcome sis. Bakit nawala yung kanina? Sinipa siya eh. Reyna, dami mong napapansin. Dami ba? Na yun.
Raven Channel. Kaya pala every LS hindi dito basa mo. O, para pag mamala, mag-end na yun. Mura na naman akong abat. Thank you guys sa pagsama sa pagpapatuyo ng buhok ko. Okay. Sa 7 ka tao nandyan, thank you. Higaod. Okay lang, Besh. Magpahinga ka dyan. I know you're tired. Regards mo ako kay Mimi. Okay. Regards. Yes. Mag-soup ka lagi. Okay. Noted. Nakakatulong ba ang ginger tea? Gumawa ako kaya umaga. Ginger tea na may dates. Tapos, kasi kagabi as in parang, bakit ko ba dito pinag-uusapan? Pero, hindi naman ako na-mention. Naiyak talaga ako kagabi. Ang pangit talaga ng pakiramdam ko kagabi. Kaya lumaklak ako ng ginger tea pag umaga. Yes, Joker, ganyan. Naunsa ka? Yun nga, sakit yung, ang dami kong naramdaman kagabi. Siguro kasi, kaya nga, nakakapraning. Nagmala, akong ulo sakit. Yan. Basta, tanan, na-feel na ako. Always man, Reyna R. Yung umabot lang ko sa kung sa imo na feel. Yung mga ganong na feel Ate Jem, yung nafe-feel sa mga ganon. Kagabi, umiyak na ako, nag-usap kami ni Eliza. Umiyak na ako, sabi niya, tumigil ka nga dyan. Ay, hindi naman yun kagabi. Wala ni gawas Joker, Black Joker, wala. Bakit ikaw na yung lumabas na Wala nga. Sino nag-ginger tea? Ako. Di na gumagana. Di na gumana. Ewan, bakit? Yung isa lang ang gumagana. Yung umabot ka na gusto mo, yun. Tapos hindi pwede. Ang sa Tejem, yung umabot ka na gusto mo, yun. Tapos hindi pwede. Hala, humuhugot sa Tejem. Anong meron na Tejem? Sana A4, F4, Raven. Nandun kay Sanchay. Sino to? Sis2 TV, shout out all. Hello, Sis2 TV. Hello. Baka si to, Sis the Day. Oh, yun nga. Sis the Day to sir. Thank you, sis. Excuse me. Gemma says, hi ate, bakit humuhugot? From Reyna R. Anong meron Ate Gemma? Ate Gemma says, di ako nakapunta sa LS mo kanina from Familia Feliz Vlogs.
Sis to TV, thank you so much. Guys, kung if you want to, ay, friend na pala sila. Reyna R, hello sis, from Sis to TV. Pagtingin ko 3 hours ago na. Hello sis, Gemahos, Reyna R, hello guapa, from Gemahos na. Hello sis, Sis to TV, from Reyna R. Baban kasi ka pinapagod, just yun lang love sa. Thank you, Mila, sa BJ. Done attendance. Thank you, Sis to TV. Sis today, thank you. Dito lang. Salamat. Hala, yung ano ko naman. Familia Phyllis Glass, okay lang, hermana. May ibang inis pa. Teka nga lang. Asan ba yun? Asan ba yun? Good night, my loves. Good night, everyone. Good night, my loves. Sweet dreams. My loves, good night. Buang yun. Nag-tiktok na ito siya ba siya? Oy, may ID dinner taon sa Sud Andres. Good night, Casey from Gemma Houses. Oy, di na siya kaangot ang TikTok. Hoy, wala pa ako nag-TikTok. Pero, wala lang. Nakita ko kasi yung, sinendan kasi ako ng kapatid ko yung TikTok ng pamangkin ko. Ang cute-cute. Kaya, hindi na mawala sa isip ko. Ipakita ko sa inyo yung ano, yung TikTok ng pamangkin ko. Ang ano pala. Bago pang mata. May TikTok na yun. Four years old pa ni. Mulog ako, wala ko yung TikTok, pero kabalo ko sa galawang TikTok. Eh, syempre, every time na mag-open ka ng FB, TikTok na naman kita niyo. Unsay Sud and Tracy. Nahihinan ako ng mutana, wala kong gitubag ng Tracy. Gemma Houses pasta te, Gemma ka mo. Ay, sisang adlaw na itong pasta po ka. Nang baha ang TikTok sa yes, ate Jam. Magayoring. Na nag-artista, na nag-waki-waki, na nagsayaw. Want po ko Instagram, ganun din. Hala, wala dyan siya nawala, oh.
Hapit na mamala ang buhok. Chris and Tracy, veggies, mi Carlon. Veggies. Wala. Hapit mataga. Gemma Honses na naka-very good. Ay, naka-very good sa videos, oy. Di ka basta ba? Di ka basta di. Uy, salamat naman sa 13 katama sa 7 katao na nandyan. Thank you guys. Rina R. Kung nandyan ka pa, thank you so much. Ano yan, Joker? Sereno? Chris and Tracy, nabuang na ko hapon unsay lutuon sa dinner. Ate dyan, mag-un-un ka, magtula, pinakbit. Dong Raven, tulog na ka diha? From Gemma Hansness. Raven, 3 minutes to go. Erin. Hala, inilili isa din ni Hawa. How I wish di mo kaon ako ba na ang isda. Ay, di siya mo isda ate dyan. Bisan og pinamala, mga fish and chips, mga ganyan. Pinamala. Di pa man tayo, nagtanaw ko. Join. Muna diha. Yarn. Dili jud hala. Ang dili man gud ko ante. Uon siyang kanon, di mo ra balik-balik kun ikaw lahi pa mo kanon. Abi ko bag busy ka to dyan, nag-check ka malika lang ko. Basta makasaban ka niya ha. Makasaban. Kumusta yung pimples de? Okay. Na isa ka tao ni Solod. Sino ka? Magpakilala. Thank you. Kahadlok ba ani nga movie oy? Gilo ba? Hello bebe. Lords of Life, hello. Gemma Ho from Raven Channel. Actually, bahala mawad ko work di basta support. I love you, Ate Jem. Salamat naman. Uy, I'm so thanks. Late na ba? Okay lang, Lords of Lights. Wala namang late dito. Ate Jem, love you. Thank you, Ate Jem. Dong, tarungan, Gemma na lang. Gemma ho. Hello, Chris and Tracy. Gemma Hans is Raven Channel from Lords of Lights. Chinese na ho. Chinese na ho na siya. Always welcome. Thank you, Tejama, as in. So, thank you sa welcome. Katawanan. Tejama ho. Gahi ako sa plido. Hala, Ate Jem. Dong, dili ko insect.
Ate Jam, 2 weeks kung dili makagawa sa Ate Jam, unsa na pagpalit og bitit? Ah, kaya nga, Lord, wala unsa na ko pag bitit is life ba ya? Lord of Lives, oy, congrats sa premiere mo, oy, trending na ata. Congrats. Ay, Ray. Joker. 1 na. 1 na. 01 na. Happy birthday. Off kaluoy. Asa ka, may matrending yun. Asa ka, matrending yun. May gagawin di ata, may gagawin di ata ni Ditawon. Ano? May gagawin di ata ni Ditawin mo ba? Joker, insi ka. Birthday ni mo dong Raven. Sayang baby jam. Ay, taron ba? Oo nga, ngayon nga. Raven, ready na ako pauwiin ng boss ko. Birthday ang ng baby girl mo, baby. Baby Raven siya lang. Yes, birthday ni Ambe. Umbrell Kim. Gagawin din ata ni Di, sabi ko. Gagawin mo, di pa pina. Hindi, yung ni Lorsa. Oh my God. OMG, di. Ayoko. Kaya kung kumain ng kaya kung hindi kumain ng isang linggo, huwag lang gawin yun. 1 year na siya na, ay, pakals. Ayaw, tijib kayo, muiyak na ron. Muiyak na kay dili niya. Ay, sorry, Joker. Muiyak ka, Joker. Ano, Ate Jem? No panty, no bra. Challenge. Kaya mo, Ate Jem? Sino may birthday, Hermana? Anak ni Raven, Hermana. Lorsa Flag, birthday ng baby ko. Happy birthday, Lorsa. Happy birthday, Lorsa. First birthday, kaso wala handaan. Ngayon? Yes, Hermana, 26. Birthday ni Lorsa. Kasi Lorsa pa ang baby niya. Raven Channel XB. Hala, sino to? Jermayor. OMG, di ko kaya yan. Hala, 10 ka tao. Thank you. Raven Channel, loko ka. From Lords of Lives. Thank you, 10 ka 10. 10 ka tao, 14 ka tamtak. Kaya ko yan challenge na yun. Bra at family basic. Malamang. Lords of Lives, sis, lady in red, hihihi. From Family Phyllis Vlog. Whereas Vlog, hello, Whereas Vlog. Whereas Phyllis Vlog, hello, see from Lords of Lives. Invite ko kayo magpasagot ko, napasagot ko si Mayor Vico Soto. Mirna Vina, silo Ate Mirna, thank you sa pagpunta, thank you sa patamsak, thank you te. Whereas Vlog, you're so welcome. Sino to siya? Pinay ba siya? Pinay siya, Pilipina siya. Ang haba ng vlogs niya. Kay Kuyan ko nakita yun unang no panty challenge.
from North Flights pala. Whereas vlog playing. Pamilya Phyllis vlog, sis, loko ka, kasama mo pa, habi mo kanina. Ha ha ha. Mirna Venus, hello sis, from North Flights. Sis to TV, thank you sis the day sa pabiji sa support. North Flights, hello po from Mirna Venus. Biskut, gutom ko. Kaon na ti Jem. Where's vlog? Are you still there? Listen, Tracy. Thank you, Trace. Pamilya Phyllis lang ha. Salamat sis, boys. Buhay yun, wala, boss. Nagtanggal ka lang ng panty at bra. Boys, buhay na yun. Oh my God. Chris and Tracy Bebe from North Silver. Walay makaon kay walay sapi. Paita. North of Life dito endorser ng Avon. Whereas vlog still playing. Chris and Tracy, hello po from Mirna Venus. Ano, nandiyan din nakabidyo na ata si Dim Spices. Pieces pala. Dim Spices. Si Baban kayo sila from the Philippines. Gugma nilang ang kanon. Oh, tayo. When we are hungry, love will keep us alive. Chris and Tracy, baby, Avon lang muna. Hindi na ako. Hindi pa ako nakaperma sa sensa sa Victoria. Victoria's Secret. Thank you sa 10 katao, sa 15 katamsak. Hindi huyoy. Always may kasi sa huyoy yun. Baka biglang dumating mas ko. Buti na tapos ko agad 1 minute. Congrats! Endorser, baka next endorser ka na tayo. Endorser na siya. Hindi na siya magti-TikTok, hindi na siya mag-YouTube. Sorry na, Joker. Sana all sexy. Sexy ka naman natin, Jem, ah. Jem, ma'am, hindi ko nga ginagamit kasi walang naman, char. Ang daming regalo. At least, ikaw laman ako tama. Kaya mo yan, Ate Jen. Kapit lang. Hindi naman kasi kailangan Ate Jen. Dito. Basta.
Gusto mo siksik na naman gaya natin mukha. Hindi naman. Depende naman yan sa pagdala mo. Lavender Femme. Hello. Hi, Marina Venus from Lavender Femme. Wala na ta si Wermas Vlog dyan. Ay, Weras Vlog. Tapos na ako sa kanya. Joker, sorry na. Kapit lang sa alis. Kapit sa taba. Lavender Femme. Hello, willing magpaakit. Hello, willing magpaakit sa mga trip mga agad dyan na charot. Ano, nurse plus, ayan, si Raven, ano siya? Ano to? Willing. Gemma Mems, iniwan ko nga sa bahay, pangrampa ko lang sa Pinas yun, bawal dito. Ay, ganun pala ang ganun pala ang gamit sa Andes. Lord Sef, how to wear swimwear next plan. Lavender Femme, puntahan kita ha. Ano na to siya? Monetize. Lavender Femme, hello po. Si Lavender Femme ay monetize channel po siya. Play po ngayon. May dalawang harang. Hala, Ate Jem, pag makuha na ko tong imong giingon, Ate Jem, na ibagong Samsung, Ate Jem. Nung Raven, sige nga, mang-akit ka. Naunsaon na lang siya. Ate Jem, naminaw ka lang ko, Ate Jem. Lavender Femme playing. Tapos sa dalawang harang. Your self-lives depende sa trabaho. Ay, ano ba? Raven Channel, magpapaakit ka ba? Ha ha ha. Your self-lives depende sa trabaho. Ha? Gawin mo muna, Mems, Gemma, no mirror challenge, Chubby Tracy challenge kita. Di kita bitaw mo. Ay, di ka basta. Hindi kita bitakusan yung Samsung. Yes, Ate Jam. Pag makuha na ko itong imong challenge na ako, karta may premyo. Raven Channel, bullshit at trabaho talaga. Mura mo palit ko, pero sold out man diri atay kamahal lang dyan. Diri, Ate Jam, diri sold out. Ang galing ko po. Diyan mahonsit ako na tuloy mga git, lazen sa alwigdara na guys. Wala siya kamahal. Oh, litrak boy. Anyari. Nandiyan ba si Albebe? Oo, ganun dapat kasi minsanan lang kaya kalaban yun. Okay, Lord of Lives. Good luck, good luck. Congrats. Ano ba sabihin ko? Raven, tawag-tawag sa Gemma. Nandyan pa si Lavender Femme? Lavender Femme, are you still there? Wala na yung tao. 6 na lang natira. Diyan kasi ako na tuloy mga kit wala naman akong lasen sa tutorial na guys, ganun. Hindi ba sabi mo ikaw magpapaakit? Ikaw po na. Lord of Lives, di ko kayang walang mirror. Ako, kaya ko dyan kay pulbo sila man kong lipstick. Diyos mio. Bakit hindi ko alam yung mga ganyan-ganyan? Mga ganyan. Kilay pa lang daan,
Basag na. Kaya din ako ni Raven kasi di naman siya may makeup. Ako pulbos lang kaya kayo. Hoy, nanginahalan kung ano ba? Sinong may malumong kasing-kasing dyan? Kailangan ko ng bitit. Bakit kasi hindi ako bumili ng Sunday? Alam ko, Joker, kung bakit. Bitit talaga. Sabi ni Raven, bitit to eh. Joker, isang nga dyan. Kung no mirror, baka ang kalabasan mo na pwede na lumipad. Natusok nga mata ko, may sa eyeliner. Ginusto mo yun eh. Pero hindi mo sana i-edit. Pahinging bitit. Wala lang ang laman yung bitit ko. Bigyan mo ako. Light makeup lang lagay mo. Para di mo. Hala, uy mo gawas ta, mems kayo. Wala daw sense ka usap. Siya daw, wala siya sense ka usap kasi nga umiiyak yan siya. Hala, parang akong abat, oh. Wala lang alaman, oh. Wala na lang siya laman. Kawawa na ako. Bakit? Di halata ang film pang light makeup. Bakit ka umiyak, Raven? Ayoko nga niyan. Gusto ko yung nasa charot. Yan tayo. Gusto niyong dalawa private? Si Gemma. Talandi dito si Raven ngayon. Familia de Estrada, hello. Hello. Thank you for coming. Wait. Joseph, ewan ko dyan kay D. Huh? Bakit? Bakit hindi? Yung Raven, wala kay lingaw. Wala to eh. Mula na siya kaya siya lingaw. Guys, si Familia da Estrada ay monetized channel din ata to siya. Ano din siya? Hermana, kausapin mo. Landi mo, Raven, sakalin kita. Sakalin mo sarili mo, Joker. Lugaya, mamalas akong buhok. Ay, hindi ato. Hermana, may Spanish. Spanish. Yan, Familia de Estrada. Ano yun? Nawala. Familia da Estrada. Gemma Honses nga naman, te. From Raven Channel. Lol, familia... lol. Hola, pala na. Hola, familia de Estrada, ¿cómo estamos? Hola, familia. Bienvenida. Bienvenida mi live stream.
Please ko edit sa ako video. Ako punti dyan. Please ko edit. Oy, Joker. Familia de Estrada de donde es? Estoy. Ay, wala na. Baka nag-exit na. Raven. Yes? Nabasa mo yung ano about sa logo? Or hindi ikaw yung nag-reply? Raven dyan, akala ko naiyak ka dahil di makasilid. Ganyan yan siya. Pwede siya lang yung taong umiiyak pero nagpapatawa. Frank vlog, Familia Feliz vlog, shoutout. Raven channel, huwag ka magseryoso, nakakatakot. Hello sa Feliz ha, tara, silid tayo. Cheers, beer. Frank vlog, hello. Pinoy ata to siya eh. Pinoy kasi nagtitiktok. Oh, ano nga siya? Pinoy nga siya. Oo, sabay ko naman sa Rico. Tara, uwi na ba ako, Raven Channel? From Lars Advice. Frank Vlog, playing. Wala man pinag-deleted. Yun lang. Pero yung Joker, yung nagsabi na narinig ko yun, hindi yun ikaw, no? Hermana, umalis na siya. Andyan pa, Hermana. Oh, Pamilya Feliz Vlogs. Brazil pala, Hermana. Brazil. Lords of Lights. Tara, sunduin kita. Dala ako. Dala ka alcohol, ha. Familia Feliz Vlogs. Saludos desde Barcelona. Familia Estrada. Saludos desde Barcelona. Alcohol, ano klase? Yung ano, tanduay alcohol. Wala na nga hanggang sa voice message mo na lang na iwan. Ha? Ako nga magban. Ewan. Walang salamat? Walang salamat. Ma-check ko nga. Ay, hindi pala yan ba? Kagabi ba? Lords of Lights, depende na sa'yo. Hermana, si AB, si Bond, si Mangin, ano? I think so, Hermana. Ay, siya na to. Ay, ano ba yun?
Baliw ako. Diyan mo. Dispute. Buang ako eh. Isipin mo na lang mga anong oras pinat kasi 2 PM na ako nagising. Hindi. Yung ano, yung wala hindi yun kahapon. Ay, so, kahapon pala. Wala yun. Ikaw yung, pero last ka nag-react ng laughing sa message or wala? Nag-react ka, wala? Ngayon na ba? Atat ka naman 10 hours na biyahe kung Raven Channel. Meet, ano lang kayo daw, baby Lorsef? Mag-meet halfway na lang kayo. Kanya-kanya baon ng alcohol. Hindi ko alam, Pinat. Balak ka. Hindi mo alam yun, nag-react ka ng laughing emoji? Ay, hindi, laughing emoji. Ay, teka lang. Ay, ako. Ito before ako nag-send ng yan before ako nag-send nung nagsabi na intro daw yung in-upload ko. Gagi, wala naman makita. Bakit pinarinig ko ba? Ilandan mo pa. Ilandan mo yung yung ikasaban ko ni mo. Buang. Abnormal ka. Ikaw pinabnormal. Undang na nga ako. Umpot. Bakit plinay ko ba? Nabasa pa hindi akong bukay. Mag 1:30 na lang ko. Nabasa pa kaya akong buhok. Thank you sa 8 ka tao. 16 ka tama sa Sugi. Ate Gemma, busy na ka, Ate Gemma. 6 na lang nagdala. Gusto na ko mamala akong buhok ba? Nakita ko na. Ako yan. Bakit anong meron sa logo? Hindi, after ng sabi ko, gusto ko ng logo. So, sabi mo, ikaw yung nagsabi na narinig ko yon tapos smiley. Hindi ko lang makita yung connect. Last of seryoso ako. Mag-meet happy nga kayo. Seryoso ka, ha?
Mag-i-end ako 10 minutes. Para kayo naiya na ako sa inyo. Chris and Tracy, tapos na kayo kumain? Nagka-on pa rin kayo. Sige, Netflix lang ang gawag. Ang silang gitan out, Trace. Dugay na kula ka Netflix. Sige, Pinat. Uwi ka na rin bukas. Maglupad daw. Raven Channel X, luhod sa munggos. Patay kasi mo mama. Paluhod ka, marisi ka. Marisi. Lord of Lives, ikaw, The Witcher din. Nindot, Trace. Lord of Lives, ikaw lang naman hindi. Magseryoso ka si Baby Lord F. Seryoso yan si Raven. Naampa ka access, diba? Hindi ko alam, Trace. Hindi naman ako naka-open. Bakit nag-change kayo? Chris and Tracy, sige mama, naay mo kamang. Bakit? Familiar de Estrada. Lords of Life visited you. Chris and Tracy visited you from Familia de Estrada. Raven Channel ha, ewan ko sa'yo. From Lords of Life. Wala man abi ko, wala ka watch kay dili makakasulod. Ay wala ko'y time. Char, wait time. Hello Familia Estrada. Raven Channel XP, budalan sa tika ay ka mo pagka mag-aagan kang nangaon na may. Familia de Estrada, hello Familia. From Chris and Tracy. Char ka busy. Busy man kung ang cellphone. Busy o support sa mga kailangan i-support. Darating sila. So, samot ko ka busy. Uy. Chris and Tracy, dungan rata mga unamahawa lang ko ninyo napansin kay tutok po sa Netflix. Nakalusot imong anak. Targeted. Sala man din mo ginikanan ka nga wa nimo lang pansin imong anak kay nagbisi ka sa salida. Pasangilan pa. Kaya saan ba? Kailangan may nag-text. Nag-text. Raven Channel XC, wow. Kaya nga no, dili ka pamansin na alasad ka sa baba. Oh my God, iro may mo anak.
Hay nako. Uy, 5 minutes na lang. Pwede na ako mag-end. Ate Gemma, focus niya. Sila daw minso. Daw minso yung ubang buang mo. Ay. Salo ming F from mama. Salo pala. Salo ming F from mama. Nagpaakan kong daw sa kamot. Di mo dry ng gwapa ulit. Ate Gem, amping. Mag-end na po ko 4 minutes, Ate Gem. Amping sa pag-drive. Ay, magseryoso ka ba? Kisses, Ate Gemma. Amping. Love you. Raven Child XVK, kay ayaw lagi humiti ng effort. Ay nako, strong independent dugos na sila. Sa anim kataon na, 5 na lang. Sa 5 kataon na dyan, nag-exist Ate Gemma. Sis the day, Dims Pieces, Bob and Casey left the Philippines. Thank you so much. Hermana, Kristen Tracy, Raven Child XV, thank you. Sige sis. Thank you sis ha. Buang. Aray ko. Kristen Tracy, mama, dili man good nag-ilog, man good misa. Sudan kay gamay ra man inyo gibutang bahin-bahin man nata na. Harabas man si daw, giurot. Luya sa imong anak Trace, uy, imong gipasalo sa ero. Unsa man kasi sa parenting. Asa akong pugong. Totoo nga istorya. Nalimot ko. Bulaga. Hermana.
Dili mo muna, ano? Mimi! Thank you, Mimi. Always Fun Bang, Pamilya Feliz Vlogs, hello po. Always Fun Bang, Senyora. Hello, from Pamilya Feliz Vlogs. Mimi, pa-duty ka na daw. Ingat ka, Mimi. Ingat, ingat. Magaling ka na. Okay na ako, May. Salamat. Pero, ganun pa rin. I mean, ma-feel ko pa din siya, pero inaagapan ko. Mag-nap muna ako. Sige, Mimi. Ingat ka sa duty mo. At saka, God bless you. Rest well ka dyan. Magpa-more. Hala, pwede na akong mag-end. Ate Gemma, nandyan ka pa, Ate Gem? Nag-end, out na siya. Person Tracy, mag-end na ako. Lucy Flex, always from Bambi, hello. Baby Lucy Flex kisses from always from Bam. Guys, mag-end na ako. Dims, thank you ha. Sis the day, thank you so much. Bye-bye guys, sila in the Philippines, Stores of Lives. Kung nandyan ka pa rin, channel XP, salamat. Hermana, thank you. Kristen Tracy, thank you. Ate siya Mahonsnes, sa mga dumaan, sa mga nagtambay. Mangyan sa London, thank you. Ulit sa Mamimi, salamat sa support at pagmamahal. Salamat ng marami. Good night guys. Ingat kayo dyan kung saan kayo at mga anong ginagawa niyo. Thank you so much. Buyers. This is D and I'm signing off. Bye. Miss you. Hala. Wala akong naiwan ha. Amen. End na. Pamilya Estrada. Pamilya Estrada. Thank you so much. I'm ending my stream now. Thank you so much for coming and for staying and for making friends with the people here. Thank you. Bye.